What's up mga guys, so welcome back sa ating panibagong video ngayong araw. So nagtataka kayo guys kung bakit nakahubad yung ating motor, no? So gaya nung sinabi ko nung last na vlog natin ay maglalagay tayo ng rapid backfire. So ito na yung ating rapid backfire guys, no? Papakita ko sa inyo kung paano yung kanyang installation sa ating rapid backfire. So nakakabit na yan dyan sa ating motor, no? So bali ang gagawin lang natin ay i-demo ko guys kung paano nga ba mag-connect at for magkabit ng rapid backfire sa mga motor natin. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Maglalagay ako ng sample dito. So meron tayong ano doon, interrupter relay tsaka itong horn relay. Ayan. So ilalagay ko dito yung ating diagram guys, dito sa ating screen. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ating diagram kung paano ba nga na natin kinabit yung ating rapid backfire. So bago ang lahat ay mag-intro muna tayo. Let's go. So before we start guys, ay mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe, no. So umpisahan na natin. So bagong lahat ay ipapakita ko sa inyo yung mga dapat yung gamitin or yung mga kailangan nyo sa pagkakabit ng rapid backfire. Syempre isa na dito guys yung ating yan, interrupter relay, then itong ating horn relay, yan, then yung switch. Ayan yung switch dito ko nilagay. So kailangan nyo ng ganito, then syempre yung mga wire guys kailangan nyo, tsaka electrical tape. So yun yung mga basic na kailangan natin para magkabit ng rapid backfire. So umpisahan natin guys dito sa ating diagram, kung ano bang yung naging diagram natin. So yung itong rapid backfire na to guys ay pwede sa lahat ng card type, no, hindi lang dito sa motor na to, pwede rin siya sa mga Raider ganun. Basta card type na motor pwede siya. So umpisahan natin. So, pasensyahan nyo muna guys yung ating wire, no. So ayan, pero okay naman yan kahit na ganyan. Okay naman siya. So ayan guys, sunahin natin dito sa relay, no. So kung makikita nyo ay may apat na wire yan. Itong red, black, tas dalawang yellow. So bali ang paglalagay nito guys is yung dalawang yellow ay nakalagay dito sa ating 85 tsaka 86 dito sa ating horn relay. So kahit magkabaliktad yan ay okay lang guys. Ayan. So nakakabit na siya. So hindi na natin maidemo to kasi nakasalpak na. Kaya dito na lang tayo magbabase, huh? Tapos ito sa taas guys, ito. So hindi ko lang kung kita nyo ay 87 yung number nyan. Ayan sa gilid. So yung 87 ay papunta sa ating pulser, no? So pulser. So saan nga ba yung pulser nito? So dito ko siya kinuha guys. Ayan yung may sakit na yan. Bali kulay blue yung pulser niyan papunta dyan, papunta rito sa ating number 87 na wire. Yun yung pulser natin guys, no. Then pagdating naman sa 30 yan, 30 is nandito sa baba yan, yung 30, number 30 dito sa horn relay, papunta yan ng ground. Bali dalawang ground to guys, yung papunta dito sa negative ng battery tsaka papuntang black wire. Ito negative to, dalawa sila ng negative ng battery. Pwede nyong pagsamahin, korekta dito sa number 30. Tapos yung ating kulay red guys ay papunta naman dito sa ating ignition switch. So saan nga ba yung ignition switch dyan? So dito natin hahanapin yung ignition switch sa loob. So hindi ko alam kung anong kulay yon. So ilalagay natin dito sa screen yung ating ano diagram. So ayan, yung magdudugtong dito sa ignition switch papunta doon sa red wire na to. Guys, ito yung red wire na to. Yun yung karugtong niya kagaya nito. Sample natin guys ito. Ito yung wire ng ating switch. Ayan. Ayan. Papunta dito sa isa. Ayan. Yung wire na to papunta doon sa ating accessories wire or ignition switch. Papunta dito sa yung kulay red na wire natin ito. Itong magsasama guys, itong kulay red na wire at saka dito sa may
accessories wire. So gawan nyo lang ng switch kagaya nyan. Ito, hindi ko lang kukita nyo guys. Ito yung accessories wire natin, tapos ito yung switch na dalawa. So ang bali ang ginawa ko ay ito yung kulay red na wire galing sa ating interruptor. Pinaghiwalay ko lang sila yan, para gumana yung switch natin papuntang ito, switch natin yan. Ito yung switch. So ganun guys, ganun yung kakalabasan niya. So kailangan dumaan dito sa ating ignition. Hindi gagana yan kapag naka-on na yan guys. Pindutin natin to. Susit natin. So ayan. Yan yung ating relay. So ganun lang kadali guys. Bali na napaka basic lang no, kung paano ikabit yung ating rapid backfire. So kailangan lang ay kailangan nyo ng mahabang wire para in case na medyo malayo kasi yung pupuntahan ng wire papunta dun. So kailangan nyo ng mahabang wire papunta rito sa baba. So itong ating rapid backfire ay nandito. Yan. So sana guys ay na-demo ko sa inyo no, kung paano yung ating paglalagay ng rapid backfire. So ito yung ating sample kanina. Yan. Yung interruptor tsaka yung ating horn relay. So yung number 30 ay ground, dalawa. Ito, black tsaka number 30 ng horn relay ay ground. Tapos yung red wire naman ay papunta sa ating ignition switch at tsaka switch papuntang relay. Ito, ito yung ignition switch tsaka ito, kulay red wire. Yan yung ating 87 ay ating, yan. Nandito yung 87 din natin makikita. Nandito sa ating horn relay. Papunta dito sa ating pulsar. So yung pulsar ay papunta ng magneto yun guys. Dito yun galing. Nandito yung ating pulsar. Then yung 85 tsaka 86 yan. Yung dalawang yellow dito sa ating interrupter. So yun lang guys. Ganun lang kasimple. So itatry natin to ng maandar, para malaman nyo ano, paano yung tunog na naka-rapid backfire no? So yun lang, sana ay may natutunan kayo sa ating vlog ngayong araw na to. So yun guys, papandarin natin no, para ma-try natin yung ating rapid backfire, kung paano nga ba mag-rapid yung mga ganito, kung paano nga ba yung rapid backfire na kinabit natin. So papandarin natin, papakita ko sa inyo. Guys, ganun yung ating rapid na kinabit no. So napakasimple lang. So sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. So yan lang. Ride safe po sa inyong lahat and peace.